Hoy ka, araw mo para day kabayaan. Daraw mo kipapatantan. Hoy! Unong papatantans? Dawa pirang bisis mo pa yung darawang kipapatantans, so maabot man lang gada oras na babayaan ni kakahan. Isi mo taning di kabayaan. Kaunon mo. Hoy, kamong darwa. Isinin niyo ito pagpaparasabi ninyo sa laaman. Dawa pa tong darawon mo kipapatantan. Dawa pa ka na pauno sa kaon. Pabayaan man sa nakakiton. Isinin nyo nga ning di ka mo bayaan. Mabrusan ninyo. Hoy, kasala na naman ang mga turo ninyo. Unong darang kipapatantan, unong kanon o mabrusan. Daw pa ang darang mo kipapatantan o kanon mo o mabrusan mo, sigurado ang babayan ni kanyan. Darang mo pa kipapatantan, magastos pa ka. Kaonan mo, unuan, pitulan, takanan. Ang naisip ko niyan, pidilaan sa naman ani. Penga man ang kanon mo. Tapos, mabrusan, sigurado ka. Mabrusan. Ana na isyang kung pibaga na pimabres. Ana kasunod niyan, sustinto na sana. Isin mo kung anong tips na sigurado. Sa buhi, ana importante, ako kay susugnad, oral daw. Pero yung busog ato yan, baka lang nga sa baba. Tama ang pibano sa amo na, busog ba sa baba, punaw ato yan.